Napa ipakita ng mga video. Napa ipangutan ng mga bonsai ka no. Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Six in the air, I don't care. Ito. Mana? Bonsai color sa stand sa lamisa. Stand sa lamisa? Itom. Kita lagi kenawa bonsai color sa stand sa lamisa. Ang babae may akong tala. Anong tanaw mo sa lamisa? Jawa. Maya kisa. Jawa, gina kita ko kanyo. Violet. Jili. Brown. Stand sa lamisa, itong gutuwag lamisa, bonsai ka sa stand. Itom rin? Stand ba? Haligi niya. Sa kador. Nakoy pangutan mo. Nakoy ngiti-ngita di right. Dito. Ara. Nakoy pakita ng mga video. Tanawa ng mga video ah. Dire makita gyud mo unsa ka manyakis. Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Six in the air, I don't care. I love the smell of it. Six stones may break my bones, but the chain. Kita na to. Kita sa video. Bonsai kam sayo no. Tanaw ron ako yung stepping ra. Stepping. Bonsai color sa haligi sa lamisa. O ko ba kung sasayo na. O ko ba? So to blue. Lilo to. Siya. Asa rin kita na rin. Sa iyang ulo. Sasayo siya. Toto yung kita na to eh. Wala. Warang no ba? Testingan na ako. Ako pero itong vlog balik ya ba? Vlog kita nga. Dili. Testingan na ako makabawa ko vlog i-edit testingan na ako. Nakoy patanaw yung vlog ng video ba? Kuhan siya ka ng nasa TikTok. Nanera ko ipakuha ninyo. Kuhan mo siya ng makita mo sa kamanyakis. Picture na. Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Six in the air, I don't care. I love the smell of it. Six stones may break my bones, but the chain. Masay color sa stand sa lamisa. Laro kayo. Brown? Sige. Brown? Dili to brown. Dito brown. Dili. Totoy no.